May taramid mo ah. Sino nang ibagang nagbagbag kat tao? Di kag sasaon, ang mukha tayo style mo. Ala, sumumbat ka pa ilaing, ang mukha mami na yun, imbaga na kanya ka mami ni Dimsain. Jacket na burger mo, napanuos atan, madinga juice. Napanuos? At least buy one take one. Kukis ti sa banat to, yain, sa balabit nga burger ta bagbaganan. Ay, kakapsot akong Dimsay. Tatita pa Andres, ito naman bising sinata na bakalawin. Tama na eh, nagkakapoy pitay ako, nagsakay. Kritag masaw. Pansin ka lang, muli sa mo na eh. Taman na eh. Nagdarak ko na tuklap lang na eh. Pero pinakinat naman tanay, Dati atan. Oo. Kung ba't nakita dati atan? Kasi mo may lako tata. Gudwa ta. Gudwata siya kumuna sa kadadubanog ko. O sige, kanyang natan. Pulong ka kinibaka kay Mau. Mati ka basta kadwata, nimpul-pulong. Dres, tuloy mo pa lang. Mati talaga tiyang ko. Mapan talaga ito yun. Weh! King, tang. Mati talaga. Basta pa na ito yun. Sak mo tinapari ka. Mati talaga. Sa bati nga tao, niranala pa yung atumakti. Manti mabandong ko yun. Ay, tamaw. Bagay. Di kaya ito. Mapanay. Namat tagainip ko. Ukis ti sa banal daw gaya may. Huh? Siguro di kadwa dyan. Oo. Nako, ni baka aja baka makita na Andres. Bak, aguri ka. Apay? Papanam. Kaya gawag di balayan na apay ah. Di ka lang magnanay, shortcut. Ni Jay, andayaw. Apay ta suruan nak pa iti pag naak. Damdama matuklawak pa tulog gid kay. Bak, di ka lang magnan. Andres ay ah. Apay di mo siya nakakawin Andres day. At ako matay bagak kanyang. Amom, tatay ko pagbalbawalan na ata. Apay sino tinang iba nga nagbagbag sa unat tao? Hindi ka mau, tatay ko pagbalbawalan na ata. Kaya namoy alang gajilan daw. What? Pigsamit tama na din. Di pa nagpakpakada kay dati panggamita kay Jay. Sumutin bagak kanya na kayo. Tagpakatap ng sunang. Papilit na mo ti kayak na. Oo. Ta, kadwa na mga rod. Nakatungtungay man. Oh no! Sikalat ang baak. Madi mapigilan takik ko. Madi malang mapigilan natin na taon. Pagkatatan Andres. Nalalang kapi kanyak. Oh no! Ay! Sa balag puto tayo. Nagbayag mo itong makkain. Oy boy, may taramid mo ah. Sino nang ibagang nagbagbag kat tao? Di kag sasaon, ang mukha tayo style mo. Ala, sumumbat ka pa ilaing, ang mukha mami na yun, imbaga na kanya ka mami ni Dimsain. Di ka pa nagpakada, kaya dati pa mayak dita. Oo. Itakder ko ulit tatapos tinata, i-renovate ko. Abay, sino nang ibagang bagbagay? Abay, sakti nagbagbag tay! Sumumbat ka pa ilaing, kasi kati nakita nga agbagbag ta. Ananaway na kanon ni Dimsik, hindi kag panawa. Porkit agayimtan, awanti pakapakadan, ukis ti sabam. Ay, nagkulit kaya. Madi mo sakti nagbagbag tanay. Aglibak ka pa ilang, kaya apay nata dalam. Maso, pangbagbag, apay awanti kwartamon. Pig sa tamang talaga, ting-tingal do, papapudutim ti ulok. Nya lang, tanamat sa nibak ni Manong kon. Apay awanti maramid mo niya. Pag sa una mo ta, puro si kalaptan. Hoy ba? Apay nangungutom ni Manong ko. Sino ti madi makao kay? Nagado nga pagkalakalan na. Ito'y pa pagalan na, kaya magamit ko kita. Oo. Apay sigurado ka na sunat nagbagbaggit ta? May isa ka, mate. Siguro kasabot kayo.
Kinakita lang nga rin so nagbagbagitan. Oo. Ni Dimsi na bulati tinagbagbagit ta. Tinulungan na lang. Pabasulampay. Oo na, mamatikan. Hindi na po pinagsaunga dagos ko. Mas diya, di ganito mga managsaw nga sikod. Di ka saan ako makasaunga sigaw. Agbuka pa na bibig ko kasaunga nga saon. Kora na tapkaram di bato tingiwat kaon. Tatamo mo baak. Baak, awan arami din tata. Kaduan na ko nagwas dyan eh. Pagay niya manong ko. Kaya kayat. Apa na madim kayat? Tanda na nakamot. O siyak lang ti upa mon. Upis sa bato ko bingo. Upa. Pay madi mo talay piruya. Kumadyak ba't mabirukan manong? Ang kagawid ata birukam. Siguro binulod da. Tas madida yung sublin. Sakpay talaga ang mahalong motibahon mo. Amom lang na banlog ang nagbagбag dito yun na eh. Ang kakit din manong. Agdala kang tupay ti danumon. Wala. Sige, palagala talom. Pagsampot ko, dapat nawali sa mga kalsada dyan na pagbilagan ta. Manong, agdala kang tupay ti merienda na. Wulatan! Sika baak, kahit magmerinda? Madim kaya, tsak lang tayo merinda amon. Ano baak? Ano yati kahit merinda? Puto? Siopaw? No burger? Magam lang no anak kahit mo merinda. Itad ko. May salat kayat ko. Anong di baak? Partakan ta itad ko. Umalis ka to sang wanak, tagtal natin panunot ko. Nagbigat matat na ay wunon. Pakanon lang rin ti burger, madina pa'y kayat. Arte. Majak kayat na burger mo. Napanuo sa atan, madi nga juice. Napanus. At least buy one take one. Sukis ti sa banat to yan. Sa balabit nga burger ta bagbaganan. Nagkapoy ka talaga pumick up na. Tatam lang na-realize. Malis ka man natatuin. Di umalis. Sika lang rin ti paramanan ti mitring burger. Madimpay kaya. Tamalatan. Sungsung. Sakto ah. Basit lang ti bagbagi ko na. Yung tsambanan, baglad. Oh, nagadong arandok natin dyan. Naduman nga to ba ito atin? Kunak na maramanan na ni baka ti burger ko. Nagkapoy talaga. Yes. Sikit.